guys, for today's vlog, ayan, i-drone shot naman natin ang mismong bayan ng Siruma. So, nandito tayo ngayon sa bukana ng Barangay Poblasyon. Tamang-tama naman, malapit na yung piyesta ng Barangay Poblasyon. Kung hindi pa ako nagkakamali is June 13 and 14, ayan. So, correct me if I'm wrong po, ayan, yun lang kasi yung natatandaan ko. So, ayan, para po ito sa inyo mga taga Barangay Poblasyon at sa buong bayan ng Siruma. So, excited ka na ba? Excited ka na ba, bayan ng Siruma? Tara! Sabik ng halikan, mayakap ka't masayaw sa ulan ng mundo'y gagaan. Mundo ko'y gagaan. Maligaw man ang landas ay hahanapin ang kalsada patungo sa'yo. Guys, naglalakad na kami dito sa sa Taligra, isa sa pinakasikat na pasyalan dito sa Poblasyon Siruma, Kamsur, guys. Ayan, kasi sobrang taas ng place. Kung mapapansin nyo, ayan, nasa taas tayo. Kitang-kita na yung mga ulap. And magkabilaan to, guys. Dagat sa kabila. And then dagat din po sa kabila. So, yan nga, magkabilaan siya. So, lakad-lakad muna tayo dito. Enjoy natin yung ganda ng view, yung ihip ng hangin na napakasariwa. Akit tayo dito. Hey guys, akit tayo dito sa breathtaking view ng Rizal Park. Hey guys, papunta na tayo sa Barangay Poblasyon Siruma, Kamsur. Yan, magpapahinga muna kami dito ng saglit, kakain lang kami. Tapos itutuloy natin yung drone shot natin dito sa Barangay Poblasyon, bayan ng Siruma. And advance happy fiesta po ulit sa Barangay Poblasyon Siruma, Kamsur, guys. Oops. Yan. Sila.
Kumusta po yung mga estudyante niyo dito, ma'am? Okay naman po. Mababait sila. Kagaya ko, char. Nandito tayo ngayon sa One Gas Familia. Ayan, 11 Newton. Ayan, yung section ng room na to. Dito sa Siruma High School. So, kung napapansin nyo, ang daming display. Guys, na-miss ko tuloy mag-aral nung pinasok ko tong room na to. So, thank you po. Shoutout kay Ma'am Agnes. Salamat po sa pagpatuloy sa inyong room. God bless you po. Wala kay Marvin Cristobal kasi siya yung nag-request na videohan ko. I-vlog ko yung dati niyang, yung alma mater niya kasi namimiss niya na daw. Nainggit daw siya kasi nakuhanan ko na yung Bitos. Ayan guys, sobrang ganda dito, promise. Kasi kami noon, walang second floor. Nung nag-aral pa ako sa Vito, wala pa kaming second floor. Palibasa may mga nadagdag na curriculum guys, kaya may mga pa second floor na yung mga school ngayon. Kaya sa mga estudyante, mag-aral kayo na mabuti. Ayan, huwag niyong sayangin yung pagod at hirap sa pagtuturo at paghahanap buhay ng mga magulang niyo. Ayan. Wala dito sa Siruma Central School. This is Dominic Cristobal. Don't forget to follow my Facebook page and YouTube channel. Salamat po sa panonood. God bless everyone. See you sa next vlog.